ulo ka mo. Ul. Sige. Masira man sa ulam. Tiyo. Ano ka to? Ini pag may tapang may tulak ka rin eh. Hindi mo nakuhaan. Karambay. Nakatakip si Mayon eh. Ayan si Mayon. Maulap. Ayan sila. Hi Tita Jing. Ang sarap po dito. Ang sarap ng hangin. Ayan si Mayon.